Bisa Marawin, kaabiyas isagya kaya mga coastal areas sa Luzon province, Visayas, napupunayta na kung napupunatuwa-tuwa-tuwa. Dahil mabuha ba niyan na hindi na tulo. Ay napano daw, hindi na mapapamumera na daw daw sa siminar katira. Alhamdulillah katuwa na malainiskan o propagation si Kualamatan. Pada sahabat yang kaya masyarakat tanah Syekh Abdul Basit Salim saya dapat tahu nama itu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الخلق وواهب الرزق وأحصى كل شيء عددا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالح وناصر المؤمنين وجاعل العاقبة للمتقين مكلم القلوب وغفار الذنوب وستار العيوب ومعرج الكروب وأشهد أن محمدا عبده ورسوله العمين المصطفى الخيار على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagandungan dalam tanah bintuk syuama pagi dia wajib dia patut kokori penian nak pembentukan Syekh Allah. Syedawatan tanu sudah bintang Muhammad alaihi salatu wassalam asyadu panu Allah aketu kawitanu sya'alung anak kiamat pingguna lautanu niyang kumapia naketu kawan tanu syuribat abu syumrar abu syuhalal abu haram abu syumarat abu syumapia kisah yung kaya ingaran yang imbiha Islam imbiha means Islamic seminar atau paguluan niru na yung kaya awatatanu haritanu lapitanu atau kebabayan tanu adyan kasi panuro na udyan kasi Ali Zainuddin Isyokor at yang kita mengkaya guru kami, isyeni ko mga guru mga murid kami niya. Yang kita mengkaya tanong kabiya, kung isyeni seperti mga kunjingan ko agama. Benda ini mengkapira ulan na dia pernah pamagilay tanukman. Lagi ini kapia-pia pagbabarat semua para ulama. Tuhin na penarabiat tiga berkanu makasum na detarum matatago berkanu ka mamuni torangan sekali sampai asyel pun. Dia mau tak kabar sampai adik. Dia manang asyel pun na oma kaswa ko na bumili pensosel ko na ka isiminar. Asalnya semua orang mga wasia yang butuh mga iktisadi, mga economics, kawiyagan na mafia, yang butuh ikong kuraan, anak pwede mo na perikuno, iklubang, na itutuh kada to aparatia. Asalnya dia sudah anak teknik. Matawag ani mabila ko ba anak teknik ba ni mo magatras. Kaya nga may butuh yung mga kain niya. Rum. Oh, hindi nagkakawa mo. Pagiraw kasi niya, kung kuha ko niya masih sukar mampu.
Jika patangkan, apa-apa yang tulis-tulis. Jika juga yang kira negeri akuan. Nama jadi manusia mangga apa? Nah dia mengalami penolakan. Ayah mana ni yang nah ayah bagusnya nak terkan musyi taman ko di mau masuk tentan macam tu. Nah dia kaya amin tubasya araba min ahammi al-a'mal al-qalb. Pada mga ka-importante ang mga amal puso. Mga amal puso. Mga importante yan. Yan yung daruri tubasya araba. Min ahammil a'malil qalb. Pagku importante di penderemu poso dengan amal. Pagku pagku amal ka poso na at-taqwa. Ayat ini makna ng kota ulama adil ka at-taqwa na hiya jima'ul khairat na inumpun Tenimurun basta alamu-lamu na gano bakamapya na bituan ito sa takwa. Takwa. Ano na yung nakasiminat? Takwa ini, takwa Allah. Takwa, ay mana na takwa na padanan ko, aman o puso. Ay ito kasalong ipuso. O taluan ng takwa o, na takwa. O pamakayan ng si Manurot, Oman di magante sa seminar, buatan ng takwa, kabutan berga takwa. Oman di seminar na 3,000 na ibutan ng keterampilan. Matakwa Allah ay berbagai macam bidang. Bukan sudah sampai berbeda, cara meminta mana sahabat. Allahu Akbar. Mana gede-gede, tadi kira namanya maafan abang-abang, hafsah bu. Nama tangga mailengan akan gegelita. Oh, ada di mana berbeza? Wah, pedakor. Awak nanti masih mentua kau ya kan? Nasa nabi ku magadoro. Tawalau dia bertandang amai. Kemana saat ini buku itu saya? Nak keluarkan dulu. Dan mungkin kau berbeza aku apa pesi ku mafia. Ahalan. Dia nanti pakai aman, angkai aku show. Importante na di ka pagkakamagugaman. Kailan ang puso. Oy, naisaw naman ang takwa. Tinimunti mo, ayat naman ang takwa na jima'o at khaira. Tinimunti mo sikulaw na mapiyag. Oy, summan sa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, napitaro yan. Tina at-taqwa ma'naha thalatha. Syukur takwa na ayaw ko na makana niya na talubatan. Dito na Allah, takwa. Kailangan na matagor kayo. O matagor kaya ito Ibn Mas'ud na karina sa niya susubka sa takwa. Niya tagpo ko sa mga takwa. Pagkailangan tingin kayo Ibn Mas'ud na yuti Allah fala yuqsa. Natau aku bergunutan yang syawallah Nabinya penderwakaan syawallah Emana Nabinya syawallah syawallah Opu syakana ma'unut tengkah wallah Nabinya syawallah syawallah Na perdana syamaan at-taqwa Kanak wallah Pamana Pabila ma'unut tengkah wallah na Pakasasati manaka Pada yaksa Pamana dinga Sigura so kanak wallah sama itu Kenapa Nabi Yusuf kata karang mandi? O di Nabi Yusuf kata dia abortekan. O di Nabi Yusuf kata upama kabrutas na perut jalan. Oh, ayam mana ni dah digaji siumber na soroyan, siumber na masingit, siumber na kalak na ayam mana ni na seperti kita dua damu na gelo pemamaratan isimulan na kena untuk terus na takwa. Khadwa tinggi akhirnya Ibnu Mas'ud makna at-taqwa kata Allah na yashkuru fala yakfuru na pepena lama taqwa Allah adinian pagungkan insyaallah na pepena lama taqwa Allah maka namanya bagelo alhamdulillah bukan dikata suatu usian alhamdulillah yang apa saya lakukan alhamdulillah yang suatu alhamdulillah inna masalama taqwa Allah
Kenapa dia mau tata kita makapasya kumana sa daw na kebalsyan? Timing. Sama na tuloy kuli na si timing. Kami magmamamatay na sa mga namunin at kumulugi na si timing. Wakahanap na kumbalsin na sa Allah. Kailangan na masyadamatan takwa Allah. Ay katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam kata yung alim, faman yashkurun nasa, sabi sa tao ang pananalamatan niya sa manusia, lagi pananalamatan niya sa Allah. Na uli ka pananalamatan sa manusia, lagi pananalamatan sa Allah. Naman ng mga Arab, dia nga mga Arab na pananabakan nila sa mafia, na makagigiraw sila na, alhamdulillah, jazakallahu khaira, ashkuruka ya akh. Ay, pananalamatan mo sa kahipagariya. Sabab siya, o kapanalamatin ka sa manusia na pinanalamatan ka sa Allah. Na kanaabor ka tanong marata, wala man ka na makarapapadak amapya na may kabiro maasalamat. Alhamdulillah, salamat. In mabuwa kesyo kabagay sa katang salaman na nakapumilaya. Ayaw ko na ba yung kapatikan ako, nabarasi mo nila siya kuwang ko, kinililipan ako na may tapi ada mga ko na may kagirain. Bala-bala sangkon walay daw. Makatamo-tamo ka namata mo niya kapiya-piya. Adi sa, kami kaya kinilipan ako, napangingin. Katatan. Nilay niya, wala, may paluwa pa ako. Budi dia ba si Pedro Pian. Budi na yung kinilipan ako, napangangan ko sa hayalay. Kinakate so, duga to sa kapan, rambulan nung 345-693-43. Na minha kako pun saya teriak ini. Itu dia kapia-pia, minha kako masa berdu, abana simba. Odi na watailu abana simba, odi na miskin, kumpre, abana simba wallah. Laisa untuk mengarik wallah. Ikhatlu ini makna Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Sarkan at-taqwa. Yazkuru fala yunsa. Natatagman insyaallah sayyum pakan insyaallah. Inawapenda matataguna natatagman insyaallah. Kana abanya pakadalipat insyaallah. Benar matatag sampo tadar pa adipetero. Inauna pakadar pa niyang kopuso yan insyaallah. Na opuna kalana yung tatagman insyaallah babayakan. Pagariko na ayanya ko ang kanang kotwa kater wallah. Azkuruni azkurakum. Tatagman ko nito wallah ka anak askan magpatatagman. فإن ذكر عبدي على ملاعيه ذكرت عند ملاعي خيرا منها. حديث قدسي أما يخطر والله كشعور بنقان نتتدونا قنيان قدر فعيان نعدم بطر والله أدر فاقنا بطي أديش أدر فعيان نعونا دي قنوش لنين موبيت التدين تلمان. الله أكبر. Manaman gede-gede, tataman nakaswala ko daro pa kana sa maguswala na ana daro pa na mapya adi sudaro pa ka na di ko ni pamagali na lin wallah. Igno to ana militum na kaginawa ka. Oy, dere, mata na siya kito ang pagari ka. Ay mo pagkili niya ra na mapya kay parangay na mala kay gagaw, na mala kay simba, na matangpal na kada taro digan na sa tipila ba katapira. Sila nito nga kapya-pya. Igno to ay kaya ano yan ang papadang namarata. Itiru yang namin na doon na pagdala ka. Kaya pernah pagdala, kaya penangaran ako na si Tarmama. Itiru yang namin patuwatian niya. Kaya kung yung pagkakagal lagi sa pangangaran. Naman gede-gede, agis wala na dapat yung datar ko mga kanyan. Dia nan, suruh ko ni Ibnu Mas'ud. Dia kaya kanak wallah, natang-tangan. Lala yun ay ipupusya to wallah kung niya maratiyaya. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا. Sabi-sabi na Rasulullah, ini manusia kami ko sila ito mga tao at tirunan sa kitab. Tirunan sa kitab. Sikatan ang mga tao at tirunan wala sa Quran. Asakana sa kumya na uunan niyo. Nagusakano ito wala. Na ay ini wasya tarakan wala. Naging kote amanan niyo na kekalakan niyo rakang ito wala. Ani takun. Ano ko yung kekalakan ito wala. Inang apyas wala. Napupumusya tantanunyan. Ya ayyuhalladina amanu. Takullah haqqa tuqatahay. Hay sakano ito wala niya manatiya. Nakalakan niyo wala sa titu wakalak. Ino to betul wallah atina kalak na kaswala sa titu kalak.
Adna ketuna para tiapaltek. Enong lagi belajar wala kana katitu. Adna katawannya na palte kaparatea. Hubungan disimba. Baik itu gue mendekat lagi takawanga. Teritikan. Ini semua sahabat saya bicara nabi yang gue lagi beda kedua. Ayah pada takbiran nama takkan Allah. Oi. Biar Aisyah nasi aman na ibarat Nabi Ayub. Isimba Nabi Ayub. Biar kamu simbelis. Bangati disimbang na soalnya yang kana niya totong, nabi na totong. Doon makasarani. Dapat mga piraga na disimbang Nabi Ayub. Yang kamu simbelis. Jika disimbang na niya sopi katawa wataka, katawa mama bukan katawa naman niya nabubay. Doon makasarani. Dapat na utasambang ina nakalakira ko Allah. Ikila di sambang. Naskatan tabi oh, akan ikut ibarat ginawa. Nanti dikatakan bilang napi kapangan niya Allah Akbar. Yang kata bisa betul. Beng. Dan yang ngaji yung namanya action na. Pinapala di buka tepakan. Kami ada mana jadi mana kawan anak yang anak ini banyak orang. Ya pun benar kawan anak dia nama Isto. Allah. Nah itu nggak posisi juga jangan jatuh. Biasanya dengan dia nama apa kalau orang aku mengapa lagi anak nama biru yang terbuat tapa. Dia ngesar kami abu biru nak buat dia, nggak hampir nama ulama nak itu bukan baca ngesar kami abu. Ini pak makam betul. Karena dia ada rumah kasih sini kita mengamu dan dam sini tiba saporo. Apa tadi kata ekor. Dia baca saporo apa? Dia tu baca yang mana? Ini dah ni nama aku bingung di dalam mata. Allah Akbar. Nah kami mengenalikan ini sifat. Tapi kalau nanti timbul banget tiba kan? Banyak ada surga. Nah sebab yang berano no puna namanya pakakan yang pernah berdua. Nanti nama matang surga bukan matang di geger. Tadi di pernah ibu bagikan orang apa berdua mana? Komana kapakat na? Bunda mana? Nama bida mapitap mana? Rado mana? Nama pitap mana? Ataya karado. Nama pitap mana? Sapi. Nanti pakakan kapananya berdua api yang pagiti. Tasok pensub yang masang ati tapi dan nakain sipos-sipos sa sapo. Ini titik-titik tanah niaga stak. Dan nakain titik-titik tanah kaya ko lang na bergaso ida taro mga ragu. Katata kanang ya tengo sabi. Eli rap na nga budunga pa makanakay na iglit kadi mo sa ru. Ya so. Mga kawan ya po ko. Pakakana ko mga nasusuwag ko. Pamanatagiyot. Allah Akbar, kata nama ni yang saya nak sabili, tuturugan. Ayo kita tuturugan apa kau kan ulama ini, pada mga ulama sabili. Oh, pagkakan sa suara, hey sabili, to ka sa surgaman. Sabili ka sa surgaman, to surgaman. Ya kagiro sa sabili no ko ka surga. Oh, na tigyan na kato sa nakaina ko pudala ko sa Iraq. Sa bagdad, anak kumpang sa bagdad sa Iraq. Na mabagura orang, na mabagura do. So mga disyerto na di malalayo. Na miyomang kaataluti manawata abadong ko di dalama babakababaan na mampawang sa isa bagdad sa Iraq. Ading guguro ka pagkabasa siya na orang na gundo. Na kinuwang kasartalo abadong na biyusa na kasya ng Pokemon ka. Na sulusok iya pulsa na makina na talo. Abadong na mga tabadong na lamang siya na tumiya pa na isa langit. Apang giro siya na ya Allah. Napakasurga ang kami ang kaamama amiyusan na kami. Allah Akbar, ya butuh mana mga Persianian. Allah Akbar, Allah Akbar. Bu mana sakit ang mga tahu. Tagiti. Oh, di mga tagiti. Kada mata untay ni. Ayan niya mga tua-tua pendakiduitai. Allah Akbar. Lagi ra ba pamana berdua, lagi bulong ko kibab balitis ni mga kamtu. Saka na nabdunga kan. Yaga plera, may topen. Buta, deut na matanya, kadang niso sa kamula matanya. Nanaw na niaga plera na tunggu ka naman na ko ngare ko rang mga dunia buta. Tiga na di man ikapagali meto ma dito kanon de matanya. Benda may tota na siwa to mga wata ang matera matanya. Nanya kalara, nya kapela ka mga buta. Na mata nga benar de matanya ka pian wato. Nalumba ko sa panganang na pagkunom na diso na mga matanya. Pa. Anak siya kaya matanya ni. Kaya mo punya na lang siya sa langit, mga pera mga tumuli. Pangidin siya mga paratuan. Dataro pupugan wala sa kailay. Tama naman kung nakoto, miyawar kami na si mabali mo sila namin. Bukiman yan, naigilag kayo. Ipinimig paano nito? Allah Akbar. Nabalungan na, di tadi kasih di mga binatang na nabalas tao.
Dia mau tapik siya. Kapag mana, ilan naman alaw na dataran eh. Eno ka, kemua ko medung na dataran niya kalwa garis kira kan wala. Nagisubay jitian, apa pakai kanun wala. Na papakaw kita ka, na kapakaya adong na pagkalambo na ba siya medung na papakaw kong panang. Ay, di medung tanwa eh. Dapat kami terang dua tu, nyata berlalu. Oh, tadi yang mau dibuat tadi kenapa kau di sini? Apa yang mana binatang api-api lah. Dan ikut tuan amanannya akan berlebihan sama api atum lebih nak bukan apa boleh buat tak. Tadi ya. Kedua, ayat maknanya memang oleh penuh Allah amal angkai akusu. Nah, al-ikhlas. Ada kerana ikhlas. Nah, ini makna angkai amanannya na perkong ulama. Nah, tigana huwa ifradul haqqa subhanahu wa ta'ala fi ta'a wa fil ibadah. Ayat makna niyan suka pakai seangka. Kapakai seangka wallah. Ayat makna tigana ikhlas na huwa ifradu al-haq. Pakai seisa nakaswallah abna. Amia suti sambil nakasudingkan ka pangutang wallah. Nagusuka pesimbang ka wallah. Na aduna mapipikir kau na manakamu. Amakal yuko illallah. Subusu Allah imapipikir kau. Ana matang niya api-api. Igira abirin ka soyaman niya na amala ka galabo ka kasimbang ka aparat wallah. Na titulong ko niya kapiyapi akapag kami kau na ini kaswa terpapan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahud-din hunafa. Daman natugwala akya sumwa mirkan. Da atugwala ayam mananian. Na kaya sumwa kang kinatugwala. Inunta na anila masin maswala. Na anila mabali siya manani na simberan wala at tulad siya ilas wala. Dia kaya sumwa katan wala. Dia kaya mga paniswala sa mga nakusuka. Ayaw ko kabay wala. Na sumusuwala imatatang sa mga nakusuka. Wala po na naman ka. Na ayaw ko kabay wala na si makaantab ko wala. La ilaha illallah. Nabi Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas. Oh. Nah. Ayat maknanya na ikhlas itu mga uri penuh Allah. Amal adyan kay apuso na mahabbatullah. Ayat makna ko ta mahabbatullah na init makna ng kaulama na mutarahatun azimatun tanafasa fiha al-mutanafisun. Ayat tiga na makna mahabbatullah na sekania na mabalui. At yung kotoa ayat makna niyan na kapag kebabayain ka wala na ayang ka limang gelabak na datang din kagalabakan di siya sa mga bitiya. Pamanay na mo ito pinggil na kababay ka wala kapag kababay ka wala. Umagdam ka sa babay wala na din na una niya niya kapiyat kagdam ka. Basta matagula ka na babay wala. Allahu Akbar. Adina pada ko mga tabi'in yang ako unang tanong. Taman sa bituan nila sa majnun, bituan nila sa pagkamiyamiyata, bituan nila sa pagkamulabulaga, bituan nila sa pagkamutang-mutang. Ugay na kanabapira matangala, na kanabapira emanan nila pagkamulabulag. Kanyang koto masasawayan na ma-emotional sa kapagkababain yan to Allah. Ino man sunod din na niya teruyan. At kinakathiru zikra Allah hatta yaqulu majnun. Kadang-kadang khatug Nabi. So ninyo dikatarin talimik Allah sa taman sama teruk mga tawasakan na pagkamiyan niya ta. Adna mga ulama abiyira na hadith da'if. Malubay na da'if. Na betal na kapon sa da'if. Malubay da'if. Na ayaw maana niya na da'if pa malubay hadith. O gay na mga ulit Allah. Na normal na ka manusia. Igila amin bara agama ka. Na di ka di pa matuno to sa salakawang ara. Dahil mga bigira ko. Ano kaya salaka. Baga budi ko nga yun. Nagyan niya pasangis. Dahil niya lang taman. Dahil niya. At hindi niya kada niya kali para kaya Allah. May emosyonal. Babulong yun na si Carmania na sa Saudi. Sa Manila. Are. Seminaras. Urasay man to seminar sa MBH. Women Islamic Seminar. Gabay ka. Coba masa berusia karo mga. Natingin mo po na, hindi ka seminar lang terus kan. Na perlu to sa taalay na mamutakap kagumin ng wala ka emosyonal yan.
Ayo sunah di mangke pakai mga tabang kero mga isi Saudi sama nila ako masa-asa di na mo to. Abi ya, bebe apa? Masa-asa to itali. Tiga ramanga nakakumo mga. Matatap dengan sina mga tawan mo. Pamana kana benta masa kuwag ka sadana sa ini pagudus ka. Nah, bebe ako masa-asa na tanwati. Pamana din khota mga hubatan ni barat. Katamu sa kapulangan nakatay ng mga alim. Isa akab na rumama ko karuman niya na bubay na la takhruju min baytihi tigir isri zawjiha uba kapliwa bubay kuwaleng ka adi kataw ni karuman ka mamakadang mga hudos. Dapat ko na nga dito pag siya yung ganong takal. Ginakataw ni karuman niya adi nga di pag siya karuman niya na adi siya sumay Allahu Akbar. Ini disebutkan pergi kalau kira berpada lah. Habis kan tabir kan. Neno masuk waktu urusan apa pada berbeza pun. Kalau pernah aku berusaha sosial media aku begitu. Tabir kan menghapuskan akhirat. Nah, orangnya mahabbatullah. Ayat ikhapat ayat maknanya na a'mal min ahamil a'malil qalb. Padaku mga amal na importante ang kailangan ng kusyo. Na al-khawfu min Allah Ta'ala. Al-khawfu min Allah Ta'ala. Na matang kupusyo ka akala. Kala. Dito akala ko Allah. Ino kadi pusyurian na kay pagkalakas Allah. Kanabang ikan sa manang lataw. Ino kadi pumukal kay pagkalakas Allah. Kanabang pagkalakas sa mga pamilyang ka. Ino kadi pumwakwa kay pagkalakas Allah. Kanabang ikan na baka mga nabuso. Ino ka ayamaan niya na lipusina. Kabaka tiba o pamilya ki pamilyaw. O bakira po tayo sa ulo. Di, ayali ka rin papagalabakan na kanak Allah. Ginanikaw pa kanak Allah. Na umatagor ka na kailangan na nanupos sa mga orin mo Allah. Pinagyakorkan ng mga bay, siya katawa mama. Naon niya natin syulyan kay Abu Bay sa muta kwarto niya, naon niya syul kada, agripan niya, sinaan niya. Dahil nang katatara puso sa diyang kaabay, ang magwataw, nautapan na Abu Bay, nama, baka di kaya, tiga nga mama ang mga udan ni kaya akan. Natina ba kadi kaya siya matatag sa langit, tingnan tayo matatag sa langit. Mga ditoon, ayaw makanya na ulan, na duwa doon, na tinaturap siya Allah. Pagili kanya naman nakasisang adang kalakan. Sinada ba nga kaya? Kung nakikatabi siya kalakwawa, napatili ko ni Dan. Apang girawa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagi titira kalakwawa, kana abang kalakwatungan yung utabubay. Sa katawag man abubay, syuga niya na mama, pili ako ng mga bay. Syuga niya na babay, mama amya kateke ng mama abala, siba balik kalakwawa. Tiga dia nga mama abay, ito naman na napeta ko nakakuluban na makina di ka ditiro, katawan ng kaden. Tumang udah jangan katawan. Tiga ni mantu ni bukan berbagino. Saya kabe tiga malam. Tunggu mama. Pipi rakan Allah. Iya miang gue ya. Pengening korak aku kamu mening abay apa datang kana liu ka. Lakai kapai tawa kana nanti ngapuk ke damai. Tak kana abang sa mahram. Tiga nga bento ni kabe ako siya klit ka. Komorya ako si kana makwajiban. Wanda ka sa kabe ka. Tingnan na punggulaw lang kakalabangan siya ka mahram. At tingnan niya mapipigyan. Kagaraw naman siya ba? Nagbiliwang mo tabay. Natingan nga mamasala pa kasuda kung masa siya. Okay siya. Approach siya papigiran na kabay. Nawagay siya siya ng mama. Inaya Allah. Natopik niya kung kasalitan kasiya ng kabay. At nabangan ni mahram. Titu ang kalak ko Allah. Kunya naging maile sa muta. Tuwili kami bubagtugong na nagsa. Datar ka lang ang binilang. Bendap niya sumingjay. Namya kabalawin at umakasong. Miyatin ko. Naon niyang koa. Nakikumakuha na ng utang nagis. Naon niyang tago ako bawl. So bawl nga siya. Tumukwa kabul. Naon niyang tago siya. Inikili niya po talaga. Siya nga rin. Kaya tumay nilipigo ka. Nakapiyan niyo ako. Napigo ako. Namiyad ako. Alisa kasi nga naman ang gabay. Namiyatay ako. Kaya utang na. Itikito ka ko Allah. Naon niyang kare-kara. Naon niyang nakipigo. Hanap yan. Sipad na masasanangan sa mga titigong. Benata iya manguto. Kira mga bung yang ato kasomino na koyo itu manyi koyo. Habis tadi kan na koyo.
Nawag iti sa nga bay. Tiga nga biya. Yung kanuman mama, ito rin niya na miya tiga sa nga na siya. Inapangalan ka kang liyo. Nilibig sa nagis. Yan yung ako kubay-kubay na nagkakirosubay sa nga mga targa ko nga pa siya. Ako tulad ko sa tarong niya pakatutang. Nilibig nga mga nagis. Yung belong sa mama. Tinatarga ka niya kanay ko. Pagkuluan. Kung niya may nga mama nakita tayo nga paparong niya. Tiga na ako niya. Tayo sa kasipun ko. Mantag ko na kapya sa kabi mama sabi niya. Yung lagi swaswa. Yakan dua. Nawagay kadang tayo bubay ang utapay tawa ang utama ng mga palabi. Dapat kagita-gita na sa mga sa mama. Namaw sa hulugaw. Naman ang utama mga kalakyan ko. Ini kalakyan! Oray! Aba niya kasi na yung kagitip ng anak Allah. Namiyat kimi na mga pinusa na siya. Tabir na tanong ng mga dati mataulang na apuran. Dapat mga din na pagkakawalay nga, nadap na siya nga naka. Kasi yung mga gawin, pagkibali na nga paitawalay nga. Tiga mabuang mga, bay, ito na nga napaitawan. Tiga manikaro, at ako na ka din. Pakabagran tayo ng mamalog. Hinano to, yung gawin lagi no. Pakabagrin ako. Katapsuran tayo, nakatay nga ako. Tabir na tanong mga dati. Allahu Akbar. Nagigit patir na al-khawfu min Allah Ta'ala. Kailangan nakatagun ka sa titu-titu at kalakwa Allah. Kenapa itu kena kayo mo tulong-tulungan niya? Kalakwa mga manusia. Kalakwa Allah. Allahu Akbar. Yan kaysa kung nag-inisyo mga hawariyun. Qala al-hawariyun al-Isa alayhi salam. Pero mga hawari, mga kumayaw, Nabi Isa. Tina Nabi Isa, ma akbarul ilm. Nabi Isa, Antoni niya makalala ilmu. Antoni malaa ilmu. Antoni malaa ilmu. Na Nabi Isa ay malaa ilmu. Nabi nga talagutan. Di pinakamangala ilmu. Basta matagul kayo ni Nabi Isa na kaya bugang kasamya kadala ay mga namin ilmu. Pag nilang tiga na ilmu ang mga alam, nala ilmu na al-khawfu min Allah Ta'ala. Na mabalik ka asyukala ka wala na titu-titu ka Allah. Ilmu na namin kadala. Ilmu na namin kadala. Kadwa ito Nabi Isa na al-haya'u min Allah Ta'ala na ino kami kakanawa, ino kami ini kaya kasudatan ka manusia. Kaya apun ko Allah. Ay pagkaya ka na swalla. At namin panutusan ko ta kita ba sinarul Islam. Sinarul Islam. Na ayaw mo namin panutunan sa katawa mama amamuda. Na sulisok yang perhatian yang kola. Na dari na panutulaban niya mini puro. Minilangan na benengian, ulunian, sa langit. Ta ipagkilakeno ko ayaw maanane, ipagkayam panswallah. Na usakata ko na manguda. Na kamu mag-Islam na danyan mi puro ayaw maanane. Na para siya sa langit. Ta ipagkayam swallah sa titu-titu kaya siya Allah. Matanong to kaya. So Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Na ayah sinirti pa yan Nabi at tingo-tingo sulang na umatakan ito Nabi na ayah pinakamalaw ni ayah manakaya na so ayah mananya na Uthman bin Affan. So Uthman bin Affan na panutulang ka naman igrap na libigo api amananya na klos langon dan ada burung na so mebasaan niya na din napagalin niya lang niya di mbasasong gitarnya. Nah, sekarang tapi dato sabai na dito nakaapi wanda pernah dunam yang kita dunam ke sorong na dan guru na. Nah, yang makna na din magu. Tina tayo pagkailang ni pati datar buhay o manong na datar buhay o mga na. Pulang ba kau na niya buhay ka. Abi mga kami akan bakwitan. Kami datar buhay apa lagi ito. Naman hindi mga nangasasapangan. Kami nga din sa belas. Nanya akan bakwitan o man. Nadiga di mana lagi. Nangan di pagubay na sa katantangan niya. Gabi. Nami ako hadir. Mas mapi apulang bertanong. Ay dapat yung no. Nah, para mager. Khatalo tu Nabi Isa amala ilmu, miya qalala ilmu. Na ar-rida bi qada'illah ta'ala. Na maswa taka o hukuman ka wallah. Maswa taka o ibtad ka wallah ako hukumannya. Kailangan na maswa ka. Ayat pikir Allah sa hadis al-Qudsi na tigana faman lam yarda biqada'i falyakhruj min ad-dunya. Tubuh Allah sadin sadika suatu hukumanakan ibtadahna hukumanakan tubuh Allah na liusan ka dunia awas dunia. Pamanay mo pa di ka suat. Pagigila ko na madang magutabi di ka suat. Tabir ka ng mga obay mga datuan.
Yang kawan udah pun ada syirat buat, dari syirat kesuatan. Toma betar mga belar. Toma betar mga belar di negara dan mulia tau tak. Yang mengusahwangan yang ada kita na, biar kasar puluh dua dekat makai desa mulia tau tak. Dah pun benar nama tinggal suara kan ditipu komandangan wallah. Dia pakai pegangan wallah sa mulia tau nerkan ukuran neraka. Oh, kami pangan ini bumbu watan nak awida akan. Kami ada watan nak awida akan. Ini kini mabuja nasa bagi merandau. Ingat ada watan ko sa puluh dua bisa di sungai terumai. Tiga ngai amama benda kabai. Yung mama, babay, niyaptay ko siya ka. Dabar kami balak, nabakubar, abang na kapos kay balak ka. Kami magkakang balak ka. Wala na matin kakwala, kayo no kaludo makakasa mo rito niyo ka, kapag ka ng makanaraka. Dahil taron na nilamos, minipagwitan sa hijab, niya meron nga sa katawa mama, bago mama, yun yan. Oh, kaya ko mapatay niya, tulad nila mo sa akatabta nafsan, zakiyatan bigayri nafla, kadyata syai'an imra. Pumuli nga tiga na kaya mamaatila ka, pamakasir ka tanong. Di tinunuan, amana kay paratiya, marami kakwala, tali dulungan sa kanya mamulong sa awata. Tuma hajara pitero, wakar ka manarya, basta manot ka rin, langon na kayo, nadikan pitero. At yun yung wali makatero, hindi ka ni mamulong sa awata. Takin babasya inu ninuto yunu wa ammal gulamu fakana abawahu fakhashina ay yurhikuma tubyana wa kufra inu busyuto yunu o haja oai tapkala na pundarwaka na mapakana rakan si ina busya manyan dito si mapia akapatya mo tawata kenapa ini magmana na ba kaya bisto na kajwata kailangan natin na unanon na kailangan na ba to suwan na kamabu. Oh, ayah makna ni mengarip Allah, nak dataranan. Kepakai sekanwa kerumena, tak masuk ke takwa Allah. Ada mana? Eka kesuat takwa Allah, kesekanwa kerumena, kepakai itu kalau demi wala sama dia tahu erkan mafia. Si sabar kan. Ayah mabunga meran, kami akan dawat ya, kami dah kan, kami di bumbu rawat tanah. Maka masuk isau na, pepunut ni nalunian, tapi betul na buku. Isau na susukur ni natangilan, name. Tapi juga mana natangilan na. Isau na, bila di na pampelan, name, na kau dua ko. Tiga yang ini namanya paudangan oh, dangun sakit tahun oh, oh nampak pun ini yang buat lama ada awasnya nak aja ada kan di sini tu, kailangan nak mabari masyarakat kasih hukuman wallah, alhamdulillah, nabi terkena sopa. Nah, dia ni mana ilmu, terbulan bila Isya. Khalima ayat maknanya na amal adil kay aposo. Na ar-rija'u huwa tawqu'ul khairu fil mustaqbal. Rija', antara itu na rija', na kota dingan ako mga pipiya. Ya Allah, ito gungabong mali mga otak niya, mga hufad, kipakan lang sa Quran. Ya Allah, ino ya Allah, dia nakapsimidalakan ya Allah, nasubala siya na apiyado ko maaliman na yung abaliwi alim na suwata, kano dinawatang na binamaalima. Kapag kayo man ang kaadino di kasiminan, na magumay ni, kala mo na pamamulaan, na di mamamulaan na pupuguma, oy! Ilan naman lang mo na miya mamulaan, na kanino menos na yaman na miya mamulaan, na an na miya kapakay na makapakay. Na kapakay insyaAllah, na diya kaadino di kasiminan, na an na mangbuat ko mga matayo, o di buat ko ataka, na sopman so yaman na niyan, na apo ka. Na ulit man pagbuat ko mga apo ka, na sopman so mga apo ka. Na ulit yun man pagbuat, na yung mga kasipan kay siya po ka. Kapakaya sa mga apo ka ng buta ng mga ulama. InsyaAllah, sana mag-ikhlas ka. Rija, Allahu Akbar. Ayaw makna niya na, yarjuna tijaratan lan tabura. Inautog Allah, maiinamiran, masisingayiran. So dagangan adaban yung kakalapis. Ato nang uta inaliwallah, masisingan yung mga tao, adagangan adaban yung kakalapis. Na isaw na inaliwallah, alladina yatluna kitab Allah. Mga tao pumati ay sa Quran. Sabihin sa pumati sa Quran, may ako sa dagangan na din ikalapis yan. May kalabakan insyaAllah. Kadu adagangan na ikalapis yan. Wa aqamus salam. Na andili ka pa kasyumengan na may kakakap man sa dagangan na dan. May kalabakap man. Basta di ka liblema mga tao, ay doon makalalaba ka din. Katalwa inaliwallah, ada kakalapis yan na dagangan. Wa anfaqu mimma razaqnahum ala sirra wa alaniyan. Disira ni mamamagay. Disira ni gusto ko mga tamakiran. Datara diyan ka, disigi mang gusto sa diyan ka asimina, imbiha. Oy, ayaw makna ni nga pagalitan. Wag sila din na kayo mga pamilya, si Karumanian. Na diyay nakalabay ni ayaw makna niyan. Na ba ayaw mapipigil siya, na ba ayaw makna niyan. Kaya ba taman na kaya, kaya pira ko di nakataya, di lang tanong katawan.
da diti imya kakwasena sa dagang ada kakilapisian. Matang wala kadiya ka dunia na apya uma na mapita na sa mga kadagang na pagpakalaba sa uman mapita ni sa kabiliw ayaw idakan na pagawaan na kabo. At abaan na mele ka amyate inilabungon so terakin. Kau pama kamapas sa depan nakamabali na ayat na patakalatan ka baluyan lo ayat tanu hukuman da saja puput ya berano na saja may tumanata mo pene palabungon. Langon na miyate na kumak na tato. Pamana so miyate tinggal lebungon mga nasa kabiliw niya. Nah ini dah bangun. Nah mereka pun pengasuh. Jangan sudah ngono miate koko dia kamali dia wong. Oh, niya matulisan nama ka aksyon mo na kanya ngatawa. O ginang ba ima guna tiyan no miate nga na ba ina pangniru na narinig mo siya na man sa timano na magato sa upat pulong libo sa mga titiwaro. Dali na narinig mo siya na sa pulwaro sa mga sesi. Matangkuan daw ni mo mapman ang mga tekro. At hinulugan niyo sa mga aladin sa mga kaniye. Labang niyo, nandun yung kagagawin niya na mga tukong nagkiyo siya bara. Tadi na ni penalbunan nga kabungan ng matatagos wala din nakakaliga. Pelugar nila, yun yung mga likaniro. Na niya doon kanya nadiulong nga. Koto sa kundi. Tadi siya niyo pang nadiulong. Manungaman ng guda-guda. At ilan ito ngay matuwasabi. Pagpetaan tabi yun. Kenapa pagpetaan? Kaya pagpetaan na sa uman yan. Ilang nga sukato nga kakatubatan sa pito. Miyaw mapatatag. Nagilang ka man ka bubuan na mau tiyan niya do. Nakagyong mapitan niya do na so inaw mga wata. Kaya pan niya sawo. Kaya pan ubos niya tin matang mata ka di ka tawad yung nanakawan. Nagkiso nga ba? Na, pero magpuproman. Si pamilya ka. Ape nga pumumira ka pamilya ka, namilo ba nga nabaka niya ng pagigay? Di nga niya nakita siyang igay siyang tako ba nga? Ape nga pumuro kiyan. Do ama, do ina, karo makan. Datu mga pamilya nga malitan no kami gabi. Nakalibutong. Bali ka nun. Matama na kami ng ganti na jama. Di kasi pagawa yung mga baniyan. Away ni Roma. Ano din kagagawin niya? Makano siya mga papano ka ni mamang ni. Matang wala din nakapalabos. Ape ka pumuro kiyan. Ama, di mo naman eh. Ama, kaya ka siya. Tigiran. Ano siya mga papano ka ni mamang ni. Matang wala di malo. Ito na yung mga guys. Bilap. Kaya kung ba yan lagi, na pumurong nang inilabog. Ape ka pumurong yan, apa, di mo naman eh, hindi ka siya nagkuma, karo ba ka di na siya nagkuma sa wala. Dami yan lagi nang inilabog nga pumurong. Atang wala di mo, kawang nga. Atang wala di yung panag. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naman utang manglulun, gila mo na si karomang ano, biro, matang wala, di na narang. Ini rapat tayo nga, bisa nini pagsatan ng maguya. Makasat maguya pag yun, ada pun nabili mong sinarap mo, ada pun matay. Tingnan ito ko yun ang pwede, kakataya, niyayali ka buka rin ang buka na may. Kamakapunta ka doon si maguro. Tapi ito makasabi. La ilaha illallah, lagi mengalir Allah. Rijal. Kalau tuan dengar, pakai na dengangan, abad sa Quran. Katalo, swasubaya. Apa? Sabihan Kristo ako tamo. Nadagan na nalapis yan. Sabi sa maapri sa nalilugan, dagat niya kalapis ka pagari. Asing ka nagkamula sa arma na more. Nadagan na kakali ka mga kasado nga na more na di na nipila tamo. Di na nipila kadado. Na di na nipila katay. Basta makatay na sa surga. Nadagan na kakali katay na kakatuman naman na nakatay ka. Nabadiyang ka niya, pwede ka mangisya sa mapiyablo. Manimele nga sa piso na, patay. Matawan na kada pulawin niya nga, agya pa man na, kabya ka na para di ko iswa para sa kanya nga kakaro. Matawan na kapakakapala mo man magdag, kapakapalakaw. Ikigil sa pito na istingkot. Dati ko, gusto sa mga karoron. Ayun na kaya ka naman natin nga, yan pupuki ko na lang, yung mawate. Yung mawate ito. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yung mabuhay ko kung atwata, amama, matang na kapag kapaporman ng unaki. Basta man ako siya ka na, kaya pa ko ba niya may ito. Api apa natin ko gusto, nandiyan nito lang ba yan ang kinig na. Kaya panan ko. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hati sudah tanay man to na makagulong ito. Igrabo ko si Bukto na, nene. Kung siya man hindi naman, nakapapuro agulway nila ka. No sudah bilang unta ka terwena, igra tugo na niya mapaparoma.
Nah kailangan na ayaw maknanya na masimba maswaka. Bamay kaba ayaw maknanya na di ka mapaparo. Iman tuwak isa ka pa na riko. Sa kababaya ka na ayaw maknanya na mapaparo ka. Mababagra ka. Ay, panambengan na kada ka panambengan. Tabi yun. Kaiman to na amananya na niya kapag panambengan sa pipila gato sa sunat ka mabagra ka. Bamay ka malukos ka. Adi ka mapaparo. Gumadam ka sa arthritis. Asyong bengan ka masitas kaya kibaga-baga. Nagramang daw, Allah Akbar, ay nagro tam yang ato ka pa na gumaganda mga kamsa di kapagwali ko dukha. Skip ko rin ni Romo ko. Bumira si mama, Allah Akbar na Yang apa sa sira mo na miyada ko dalam araw. Nasa mo yusu mama gusto dia man Allah Akbar na sana di mga pang Nena ko kang udah apa na dengan baca buta aku di mana amiaga sta. Kabir khan o na aboskan. La ilaha illallah. Nah, kanan. Aya ikhana aya makna niyan mga uri pan wallah min aham al-a'mal al-qalb. Di mi pendaray na kailangan ni puso. Na as-sabr kasabar. Ilan wala mga sasabar ka ito pumakapas. Dito na mga alintan, mga gurami. Beberapa ulama sudah sila-sila. Away, ada nagkatong nakain ako pumangalin. Ada kapita. At yan ako kumali ko sa matapay. Namatang ko, makadin na kapita. Iman ko miyag dumak, hindi dumak ko siya. Sirwani ko mga wate, di mga libo, di mga sila. O ba niyo siya pa siya pakapamanga dia, pakapamagyo, di mga kapita. At ito nga mga ulama, namito nga nilabing sila mabo. Iman to miyag dumak. Tignan dia kisudip kapita, na po di ako di mag-eskwela, mga di sa matampay, mag-eskwela sa GPA. Niya pangitulang ka naman, yan silong sa GPA. Kenapa ada ko enakan? Kaan mabuhat yan na may ito. Dadi mo rin pa ka naman mga nina, dahil talo pa kan. Matang wala ka, di ko mag-isula sa GPA. Na ayaw ko talo pa ka na may ito sa satiman. Dadi mo tasaban lang pa na nagpusa ko, ruwam niya ka na nakala na bumingin. Dahil kira pala yung amin, para di kaya, nandito ko naman sa lubutan ng panganesa. Yung mabunga po, yung may pagubyangan na lumalay na inatatanan sa talo pa na lubutan. Tingnan mo nga tatanan. Bako pa ka Ito talaga pila para di Kristo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kasabar, dataraya. Kapag ng mga ganun pag nasabar yun, nasumin nila sa sabar niyo. Ay kaya po mga surga na mga tawa, mga sasabar. Am hasibatum an tadkhulul jannah walamma ya'lim Allahu alladhina jahidu minkum wa ya'lam as-sabirin. Banyak Allah itong na ginawa niyo pumakasurga kami dun. Ada pa nakato kami wallah. O antay niya nga runasir kami kuwagaman yan. No, anta imangataw ang niya makasabar kuwagaman yan. Di ka pumakasurga di ka marasir kuwagaman yan. Di ka pumakasurga di ka makasabar. Di ka pumakasurga di ka masabar. Di ka pumakasurga profesional di ka masabar. Di ka pumakasurga di ka masabar. Di ka pumakasurga ayaw makna niyan. Nadato, bayi o di ka masabar. Kainin wala mo na ayaw makna niyan. Na miya ko amapiya ka ayaw pagani kapitalin na kasabar. Kasabar. Balasan kanu Allah. Na talaga ka pa makinig. Hindi ka naman sabar. Niya ka dua ka oras. At kami mga isang yung alim. Yung amang alim. At dua ka oras. Sa mundo ron. Hindi ka masabar. Tiga kawan na bangway. Niya pita-pita otas. Hindi ka naman sabar. Hindi ka bininawaan. Hindi niya sa tali malimang usit. Nakagyo pipili ngayon. Niya kadakadakadakaw. Nakaya ko buka rin ng mata niya. Nagumiyala mo na sa sakataw. Langon ka mga sabar. Niya manag. Nagumiyala mo na sa sakataw. Rumiliga-liga po na butalian. Tugol mas kami malaki na ni parati kada kabalik. Tinaway ko. Kapag yun lang na may kakakaptan ka. Samay ka na. Ay pwede tabi mo gagawin ako sa mikro ko. Naman na bigla ka masabar. Para magal. Aya itapito. Aya maana niyan mga uri panwallah importante. Adi dinamik kibaga ko posoka na asyakar. Kapag naman ko Allah. معناها هو الاعتراف بنعيم مناعم على وجه الخضوع. أيضا معنى نيان نشكنيان سباتو قوينكا قل إبن بغيرك والله علمكم يعني بركة معنى سوى الله نحكي لمن أيضا معنى نقبنا لمتان كسوى الله بنا لمتان كسوى الله قد يمنا كألم أسابين لدينا نقبنا لمتان والله ينا دتنميكان قلب سامع بيبيا دتنميكان لمتان والله لدي قبنا لمتان والله نتبون penwala utara sarga beli apa kasau dengan yang nah ikawalu al-muhasabah ikawalu kailangan puso nang nakapagikong muhasabah ay mananya na itigina maknaha huwa muhasabatun nafs
Begitu nakaginawan ka. Sa manaya, si Kumya Kasaulan, dagoron makalapas seminar sa mga kadua, sa MBH, sa Sahara, dahil man niya na uman saulan na dua ka seminar, dagoron makalapas mga day. Na dagoron na makalapas, na adun na isa di seminar, na upo na kautot kapikik ina mga day, miya kapira ko makatahidyo siya na miya kapitugawi, miya kapira ko makabatya sa Quran, miya kapira ko makanjikar, pamanadi ka di pagito ng utaaman na ka, akapapakaranin ka ko na padanan sa kailangan ng puso kapakaranin ka ko, Allah. Upo na buhay pag itong mga pera, yalapis. Da makalaba. Ada na makaotang. Na ayaw mo tup kay tungan nang tatamo ko na dinga pagitong so Antonio mini pangunang naksalungan na mauri. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa tandur nafsum ma qaddamat ligad. Sahabatul wallah am yamaratiya. Nakanakan insya Allah nang gede-gede anyo na pamimikiran ng Antonio mini pangunang naksalungan na mauri. Pamikiran ng Antonio rin niya pasar kasalungan. Si Saudi na madami ang pasada ko, niya kambali ka sa niya makadatan, niya katrakan sa niya kadakadakan. Uy, ubina amanan niya, niya lang numatakan na lang niya nga kukwamapya. Lang, nay! Ayaw bida, kan na pamikiran na kaginawa nga tabi-tabi. Nabi ano nga na mauri, nabi abang maminipungo, kapikir pa. Kailangan na ayaw mana na sukaba sa mga luksarwa. Pinamuka na nga dunia na pinamuka na nga mauri. Uy, apya na pinatamu ka po dunia, kadang usapin, wala, importante na ad na tamu ka kumakirwa nga sarwa na po. Tabi, amira bukya ka sa dunia. Bukya ka rin. Tidak boleh betul. Allahu Akbar. Benar pun atau bangaru dah kata tidak bangaru. Yauma la yughni maulan an maulan syai'a wa la hum yunsarun illa man rahimallah. Anu mana mori? Dengar dia baru kasih. Dia baru pati tidak bangat tu Allah. So ngakai na ama adrina. Dia kali ko asur ngene nasa sati mana mapia nasa na ko nasa sati mana mapia. So malaka na ko asur ko. Ngo ko na asur ni na ko na kambiya kada na kara kani ko. Dia buka ya maknanya nadika ke nadika ke tigra dia ko ketigra. Na dia ko ngai na ko malaka sati mambu mapia na ko asur ko. Tigina ka pangilo ba ka ko na sa mapia. Dia ko kerawan lumabas amalaka na mapia sa sati man ko kay pag mga sa kaninya kanaraka. يعد المجرم لا يفتدى من عذاب سألوا نمورين سوتاو نبتني لبني سامي adang yang pernah kasara di makan neraka napi tadi yang neraka pamilianian kebeen yang pernah makan neraka sini na usia men usia karmani mati nasara di makan neraka pamana pengilu bagaro pananeno ka bagaro dikita bangiwan bagaro dia ayat dina sanay kana sa mini pangunang masalong na mauri balian ka ko ginawang ka ang kaya muhasaba pagkulag itong mga ginawang ato ni mini pinipangunang masalong na kiyama ikasyaw pasikan ng pagkusya na ikasyaw aamal ang kay apostol ni pendereno na at-tawakkalu ala Allah na una balian ka so galabaka aw gitu ka galabaka ka na igira amitama so galabaka ka na akala ka na sikan dun wala na tawakkal ka wallah wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu sadin sa tawa ya maknanya na sumalik wa tawakkal wala na ya maknanya na ka apas wa may yatawakkal ala Allah sadin sa ya maknanya na tawakkal wala kala kan wallah yaj'al lahu amrahu yusra na balun wala so lamun galab ka na malbun saudara mengakui amanannya nak kailangan tanu igira nak kailangan tanu dan tanu apa lepas ke Allah ya Allah sekabi pesanakan anak ya Allah sekabi ya Allah an mabli syukur alinang akatatago sa amalam yang api-api permintaan Allah dia api-api usaha uruan kata Zainuddin ari panurho panganita Allah sa mga pamilyar nga mga lokska mga pagaring abubenga nga pasusuportay ra kasan ke agama apian tani pasuportar ka napakadakan mo dokta na so risky halal kaan nita tarusan nga panaguntaman niyo oy ay na mapian na pagkakap na kay wal dokta sa posisyon na ay amanan na kigup ka ko badakalataw sa kapagkawa iran sa utar amanan na mapia oy barasan kan wallah bilantan wallah sa amtamana assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Para sa babae ay